2,000 years later. Welcome back, another video mga kabingka, and for today's video mga kabingka, magmukbang tayo ng Krispy Kreme donut mga kabingka. So, wala ng straw ni ba? Okay? So, tanaw na to kung pila ra good ka timer ang akong makontribute ani sa inyo mga kabingka. And 3, 2, 1, let's go. Okay? Glazed donut per pieces. Sabi na kung club ng mga kabinsa, tapos malaga na. Kaya. Sakit pasok tundan eh. So,
Hindi gini makaya mga kabingka, bidli, hindi kayo mga kabingka. Kung na-contribute ng time is 4 minutes and 21 seconds. Di kinaya. So, ito po si DJ March and the place to be you. See you and next my food adventure, mga kabingka. Babushka, baby. Yeah. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.